Good morning! Today is a Monday. I'm working from home. And nandito kami sa bahay namin sa Rochester. Ito yung asawa ko nag-open ng mga boxes. So today, marami kaming ganap. Ito pa yung mga i-open na box. Dito pa sa ilalim. Ayan pa sila andito. Mga Christmas gift yan. Tapos ito pa. Ito mga na-open yan ng iba. Ayan yung iba. Is that mine? Oh, yours. Sushi making kit. So I have sushi making kit. Oh. What you got? Oh, your Christmas ornament. Oh. Yung, babe, this is my gift to you, right? You want me to wrap it? Yeah, wrap it. Put it in Okay. the stocking. What is this? Oh, this is Just AJ's. GoPro. My nephew's Action camera. And meron na akong extra battery, though hindi ko siya kailangan, pero in the future. Tapos meron siyang ganito, oh. Kasi karga yung aking asawa. So ngayon, nag-aalmusal kami. Gumagawa lang ako ng toast. Ito yung kapatid ko, nasa background. Nagbabalot ang mga orders. Nakagawa na rin ako ng egg. Ayan. And ito yung toast. So it's you. So, kakain ng breakfast. Guys, we are back. So, ngayon, 1:29 lunchtime. So, ako ay nag-iinit ng, ayan, turkey soup. Yan yung tirang turkey. Na may rice, carrots, celery. Ayan siya. Gawa ng aking mother-in-law. Tapos, meron tayong biscuit. Yan ang biscuit. Kung nakikita nyo, binibake ko. So, sabi sa instruction, it's a red lobster biscuit. Sabi sa instruction, ano daw? 14 to 16 minutes to bake. So, ayan. Tapos, ako ay nag-work from home. Ito ang aking mga email. And, nagsiset up kami ng mga bagay-bagay. Kasi, ang dami namin mga mail mula nung bills, ganyan. Mga mail mula nung last week, bago mag-Thanksgiving. So, ayun. Tapos, ito ang aking mga orders. Yan, in-order ko siya online. May mga, may mga regalo, ganyan, sa mga aking mother-in-law, sister-in-law, and aking nephew. So, let's start with this one. In-order ako ng asawa ko ng Sony battery, extra battery. Siya yung nag-order niyan. Tapos meron akong ito. Bet ko kasing gumawa ng, parang ang dilim. Buksan natin ang ano. Ayan. Actually, maulan. So, ayan. Ayan! So, meron tayong gawaan ng leche flan. Gawaan ng puto or pichi-pichi. Ayan. Tapos, meron tayong ganito. And ito ang aking box. I'm not sure kung dyan lahat. Do we want to get rid of all these boxes? Yes. These are. Yeah. I got more box here. These Ornament. small ones. You wanna keep Maybe it? keep For these what? small ones, just for parts or something like that. Okay. May extra memory card ako. Because eventually, when I get the brakes redone on the duster, on the dart, I need to box all up the original parts. Yung You know. regalo ng asawa ko sa That's aking what I'm gonna pamangkin. Maybe you'll put this in recycling. Do you have a box for recycling? Yeah, kasi ito yung mga accessories. Yo, give me one second. Let me open this up and don't look. Oh, no, you do your thing. No, babe. this is the big one, so I want you to. No, do your thing. Do your thing. No, it's fine, babe. Take your time. I know what this looks like, so. No, you're doing your vlog, babe. Okay, but I want you to take the box anyway. Just don't look. Not looking. Okay. Hey. Okay.
pinapaano kita kasi may mga regalo ko sa kanya. Ito regalo ko sa kanya. Paborito niya tong pabango eh. Tapos may mga freebies. Ayan, bubuksan natin siya. May Blue de Chanel. Ito hindi ko pa alam kung anong laman. We'll check it out later. Ito pa, may ano pa, may Dior. May mga goodie-goodie. Tapos may Hello Fresh na gift card. Ito mga regalo dito. Araw-araw lang. 14, 30, 43. 14 plus 14 plus 15, 34. Parang feeling ko okay naman. This is all garbage? Yeah. I think it's ready. Ayan o. Nalagay natin tong garlic, buttered garlic. Tapos ilalagay natin sa oven. Woo! Medyo mainit. Ito lagay din natin. Medyo malayo. Hindi ko nakikita niyo. Paborito ng aking asawa. May titira lang akong isa. Ayoko kasi nang masyado maraming butter. Siya gusto niya maraming butter. Okay. Buhusan lang natin itong isa. Ayan. Bahala yan sila. Mag-ano. Maraming butter. Okay. Lagyan natin sa loob. Ayan. Tapos, ito. Medyo init-init na. Ano lang natin. Woo! Okay. Ipagpapatuloy natin mamaya pag-open ng mga regalo. So, ayan ang ating lunch. Ayan ang turkey soup. Tapos ayan yung binake nating biscuit. Turkey soup. Hello! Tapos ako ay mag-lunch and binili ko tong coat for me for Christmas. Regalo ko sa aking self. Jacket lang naman siya. Tapos dumating na ang aking Ox and Birch, New York. Ito siya. Ox and Birch. Ayan siya. Pinili ko to sa Etsy. Ayan. Tapos ito yung box niya. Woo! Ito yung isa sa mga regalo ko sa asawa ko. So excited. Oh, that is so nice. Look. Oh, ayan. Regalo ko sa aking asawa kasi mahilig yun sa, to be fair, maganda siya. Mahilig yun sa wallet. Ganda. Ito yung mga isa sa regalo ko sa kanya. So, ito naman. Buksan natin to. Kaba natin ng konti. Yan. Buksan natin to. Isa sa mga orders.
pa siya. Kasi nabili ng asawa ko yung sasakyan. Yung 1968 Chevy Nova niya. Nang walang parang lahat ng papers that comes with it. So ito, meron talaga siya. Magazine advertisement niya. Tapos meron ding Owner's manual. Gulat din. Nice! I'm so happy. Ayan. Ayan. Ano tayo sa kabila? Ito. May mga paganito, ha? Oh! Okay. Ang weird niya lang pala. Bumili ako ng second hand na GoPro. Ayan. Ayan siya. Para saan ito? Oh! Meron pala siyang ganito. Para tumayo. Not bad. Ayan. Kasi gagamitin ang GoPro from now on. Ito pa siya. Bakit siya basa? Nakakazar naman. Ano pa ba? Ito. Ay, ito. So, bumili ako ng sushi. Ayan. Kung nakikita nyo siya, ito ay sushi making kit. So, gusto kong bumili ng sushi. Ay, gumawa ng sushi instead of buying it. And then, bumili ako ng plastic na sushi roller. So, open natin siya. Oh, you're cute. Ayan, ang cute. Ay, ang cute. Yan ang laman niya. Meron tayong chopstick! Tapos, avocado peeler and opener. So, ayan. Ang ating avocado sushi set. Tapos, di ko na nakipakita ko na sa inyo to. Ito ang aking, siguro parang puto or kutsinta or pichi-pichi molder. Ayan. I wanna actually check this. Kasi nakalagay, goodie bag. Meron silang Giorgio Armani and Dior. Ayan, may mga sample sila. Kahit na hindi mo pa. Ay, ito lipstick. Social naman.
lipstick. Ito, Joy. Parang mabango to. Ito ata yung ni Jennifer Lawrence na pabango. Tapos meron ganitong pa-cream. Ayan. We will try it. May kasama pang ganito, Chanel. Panlalaki ata ito. Bango. Hindi na magka, hindi pa nabubuksan. And ito pa, may Macy's. Something for you. We'll see. Kung anong laman. What? There's more. Dami naman. So, ito ang ano nakalagay. Love your gift. Ooh. Scan the below QR code to purchase full-size version or to leave a review. Merong uling Aqua Giorgio Armani. Merong Azzaro Wanted. Merong Spice Bomb by Victor Rolf. At merong Valentino, Born in Roma. Parang gusto nyo i-try. At merong Kiehl's Ultra Facial Cream. Ayan, I wanna try this. Valentino. Matamis ang amoy. Hindi ko masyadong bet yung mga matatamis ang amoy. I don't know why. So, ibalik natin siya. Tapos meron tayong ganitong Azzaro. Ewan ko kung napakita ko sa inyo kanina. Spice Bomb by Victor Rolf. Meron namang Giorgio Armani. And Kiehl's Facial Cream. So, let's put it back to its bag. Tapos, yun. So, ayan ang mga goodies. Ito, tapatong Hello Fresh. Tanggalin lang natin to. Smells good. Tanggalin natin yung address. Ito din. Tanggalin na. I'm so excited to try this. So, ayan na siya. Oh, this is cute. Should just get the red one too. Ayan. Kung nakikita niyo, hindi masyado eh. Medyo madilim. I'm so happy with this. It's so cute. Akala ko medyo malaki, hindi pala. Ayan. Saan punta mo, girl? Work from home na naman. It's cute though, I like it. So, ayan. Ito ang end ng ating pag-unbox ng mga regalo, and then I was gonna wrap them.
Ito, kakabukas ko lang niya. So, meron tayong ganito. Ito yung parang galing dito. Ito daw ang kanilang little gift from Playoff. Ayan. Cute. Tapos meron tayong ta-da! Ayan. Ang ating bamboo steamer. Diba? Saka ako na siya bubuksan kapag gagamitin na. So for now, hindi ko alam paano siya ibalik. So for now, tago muna natin siya. Saka na siya gagamitin kapag magluluto na ng pichi-pichi, puto, or Shanghai, siomai. Yan. So happy. May pa-free pang ganito. Bongga. Love it. Thank you, Playoff. Kasi ito, nagsisimula na ako mag-decorate ng aking Christmas camberdo. Aking Christmas decorations. Yung aking salt and pepper. So, ayan! Hello! Ito yung mga records na minana ko sa aking mother-in-law. Hindi yan. Dito ko sa akin. Ito. Mga Christmas albums. Bing Crosby. Tapos dyan ko piniplay. May Kenny Rogers tayo for Christmas. Basta madami itong mga Christmas songs. Ito mga minana ko. Isa pa lang yung piniplay ko, ayan. Isa-isahin na yan mamaya. Ito naman, sa asawa ko to. Ayan. Hi! Ako ulit. So, bago ko pala makalimutan, napadala namin yung balikbayan box ng asawa ko. So, yung 3 box napadala ng maayos. However, habang pinapadala yung box, nawala yung cellphone ng asawa ko. Naiwan niya sa bumper ng sasakyan. Habang tinutulungan niya, as per him, yung 2 Filipino na mag-asawa na magpa-park sa mismong tapat ng tindahan. Kasi yung tindahan walang parking, yung Filipino store. So, nag-park sa mismong tapat. Nasa ano lang kami, nasa harap kami din. So, medyo malaki yung dala namin sa sasakyan that time. So, imbes na mahirapan yung 2 matanda, yung asawa ko na lang nag-adjust. Tapos nilagay niya sa bumper ng sasakyan yung phone niya. Tapos nakalimutan. Hindi ko rin naman napansin. So, nawala. Yun, update. Hindi ko lang siya na video. Hindi ko na lang siya na film kasi sobrang saglit lang din kami. Hindi nga ako nakapag-food shopping. So, yan ang ganap. Naantay pa din namin yung cellphone yung bago. Hello! So, kakatapos ko lang mag-edit ng mga videos. Nag-upload ako ng pangalawang video ko. Hindi ako nakapag-vlog ng medyo matagal-tagal, mga almost a week. Siguro. Kasi nag-Thanksgiving. Tapos, medyo busy din. So, hindi ako nakapag-vlog before and right after ng Thanksgiving. Papunta at pabalik ng Rochester. So, ayan. Ako ay upload ng video ngayon. I also wanted to share with you guys na nanalo pala ako sa raffle ng aking friend, ang aking beshi, si Beshi Angeline. So what happened was, meron siyang YouTube channel. It's Andy Foodie. I'll post the link below. And I hope you guys follow and like her page. Meron din siyang Facebook page. So, nanalo ako sa raffle. Nalaman ko lang kaninang umaga pagising ko kasi 13 hours difference. So, kaninang umaga nakita ko, napanalo ako. So, ang giveaway is few selections ng favorite food niya, I think. And what I did was, since wala ako sa Pilipinas, yung bunso kong kapatid ang makikinabang. So, I will send it to her. So, the information was provided already, and I would like to thank Angeline, Andy Foodie, for the prize. So, ayun na nga. So, nanalo ko nung paraffle, and ang makikinabang yung bunsong kapatid. So, thanks again, Andy Foodie, for your paraffle, and
I'm glad that everything is going well with you. And sana you can have more subscribers and more contents. So ngayon, tayo ay waiting 14 seconds daw to be uploaded. And that will be it today. Tapos, I will try to edit this vlog tomorrow. So, ma-upload ko siya. And it's going to be December. Can't wait. Oh, it's December 1st in the Philippines. Birthday pala ng tatay ko. Happy birthday, Tay! Tagay-tagay dyan. Nakalimutan ko birthday niyo pala, December 1st. 63 na daw siya. Tapos birthday din pala ng tiya ko. Happy birthday, Tia Sabet. Magka-birthday pala sila. So ngayon sila ay nagsiselebrate. Tagay-tagay na. So ayan, uploaded na. Processing na lang. Gawa na lang tayo ng thumbnails. And gawa tayo ng... Okay, gawa tayo ng thumbnails and we should be good. Dinner time! Ito ang dinner namin. Meron tayong munggo with spinach and chicken. Meron tayong chicken. I don't know what you call that. With spinach and tomatoes. Kind of like Mexican style. Tapos, Not a burrito ayan. with some rice, some cheese, a little hot sauce. Yup. Did you put the roasted pepper? Oh, you forgot? Meron tayong ginisang sayote. Wala tayong meat. Ang meat natin yun. Wala tayong tuyo or isda. Kasi nasa apartment yung GG ko. So, kain muna. Tulugan time na. Nalagay tayo ng leftovers sa fridge. Bago matulog. And again, thank you for everyone na nanonood ng vlog at ang mga bago sa vlog. Welcome, welcome. And sana ay magstay kayo sa vlog na ito. At manood pa ng mga video. Marami pa mga ganap. Lalo na magpapasko. Okay. Lalo na magpapasko. Thank you guys for watching the vlog. We'll sleep now and hope everyone is having a good day. And I'll talk to you guys tomorrow. Bye.